Sige. Tayo na po ay magpuri sa Diyos. Okay, at awitin po natin yung sama-samang nagpupuri. O kay gandang pagmasdan tayo nag-aawitan, mapasok sa tahanan niyang magkakalakan, at tunay nagpupuri, walang hanggang kasiyahan, sa Diyos na nabubuhay magpakailan pa man. O kay gandang pagmasdan tayo nagmamahalan, lumasahan sa pag-ibig niyang walang wakas, at sama-samang nagpupuri, walang hanggang kasiyahan, sa Diyos na nabubuhay magpakailan pa man. Habang nagpupuri, walang hanggang kasiyahan, sa Diyos na nabubuhay magpakailan pa man. Hallelujah. Na nabubuhay magpakailan pa man. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Purihin ka, Panginoon. Hallelujah. Walang hanggang katapatan sa buhay ko'y lagi mong laan. Narito dahil sa biyaya mo, habang buhay magpupuri sa iyo. Walang hanggang katapatan sa buhay ko'y lagi mong laan. Narito dahil sa biyaya mo, habang buhay nagpupuri sa iyo. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan ang iyong kalwalhatian, napakilaan mo'y mapapantayan. Walang hanggang katapatan sa buhay ko'y lagi mong laan. Narito dahil sa biyaya mo, habang buhay magpupuri sa iyo. Puri ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan ang iyong kalwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Jesus, sa iyo ang kakulitan, kalwalhatian ngayon at magpakailanman. Jesus, sa iyo ang karangalan, kapangyarihan ngayon at magpakailanman. Jesus, sa iyo ang kapurihan, kalwalhatian ngayon at magpakailanman.
magpakailanman. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit ba sa kalangitan ang iyong kalwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan ang iyong kalwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Jesus. Hallelujah. Purihin ka, Panginoon. Hallelujah. Bless your name, O God. Salamat po, Panginoon, sa mga awitin na ito na ibinigay mo sa amin, O God. Wala man kaming gitara, Panginoon, pero ginamit mo pa rin kami sa pamamagitan ng boses, Panginoon Diyos. Kaya tulungan po ninyo ang bawat isa sa amin, at ganun din, Panginoon, ang aming mga kasama na sila'y wala pa ngayon, O God. Ikaw po bantay sa kanila, sa kanilang paglalakbay na papunta rito, Panginoon. Salamat po, O Diyos, at ganun din sa iyong lingkod, Panginoon, na magbabahagi ng iyong mga salita. Lord God, tinataas ko siya sa iyo, Panginoon. Itago mo siya sa iyong likuran, O God, upang ang iyong mga salita na kanyang i-deliver sa umagang ito ay maunawaan po namin mabuti sa pamamagitan ng iyong Espiritu, Panginoon. Pinupuri ka namin, O God, at sa iyo ang papuri, in Jesus' name. Amen. Halina sama-sama, purihin natin siya. Halina't sama-sama, awitin natin siya. Ipalakpak ang iyong kamay, itaas at ikaway, lahat ang nasabing Diyos ay buhay. Ipalakpak ang iyong kamay, itaas at ikaway, lahat ang nasabing Diyos ay buhay. Hallelujah! Magandang umaga po sa ating lahat. Ayan, at purihin po ang pangalan ng Panginoon. At ilang araw na lang po ay gaganapin na po natin ang ating anniversary, at ganun din po sa PSG. At sana po ay sa darating po na Wednesday makapag-practice na po tayo. Sana po okay na po si Kuya Ever. Kinausap ko siya kasi nung Sunday ay titignan ko pa. Sabi naman niya, ganun naman ang kanyang sagot. Oo. At na-memorize mo siya, kakagamot lang. Kasi ang sinabi ko sa kanya na practicein natin yung praise, sana. Kasi sabi kasi ni Ate Gloria, iset na lang natin, sabi niya noon. Pastor, na-interrupt ka. Sige po. Anong nga si alternative na pastor ganuhan na available ni Kuya Ever? Yun kasi ang problema kasi siya lang ating inaasahan ngayon. Hindi naman siya. Oo. Na lang. Oo. Pwede siya kung hindi available si Kuya Ever. Oo. Tapos yung sa program kasi, may presentation Oo nga meron. Daddy so nga may Saturday, Meron. Try ko kung may nahahanap naman akong mga kanta pero Siguro. practice yung si Ate Alina, saka si Ate Gareth, Sir Arlene, si Golda, si Ate Mumu. Okay lang. Si Kuya! Okay lang. At siguro po hintayin po ninyo ang aking text. Baka sa Wednesday siguro.
Kasi first Wednesday na kasi sa sa susunod. Oo. First Wednesday na, kaya dapat makapag-practice na tayo kung hindi pa okay si Kuya Ever, si Ate Gloria na lang. Oo. Oo. Hindi ko kasi alam kung anong pinagkakabisihan si Kuya Ever ngayon. Pero sa pagkaalam ko, nag-umpisa na sila sa sa practice ng Caroline. Oo. Mag-umpisa na sila. Oo. Kaya Sana mabigyan niya ng time muna. Sana nga. Oo. Okay, so tayo na po ay dumako na sa salita ng Panginoon. Ang balita po kahapon ay medyo masama pong balita Kung nagbasa po kayo sa social media at makikita po ninyo doon yung babae na wala siyang damit. Hallelujah. At sana nga po mahuli yung tao na gumawa ng ganun na bagay. Para yung kahit nagtatrabaho naman yung tao sa ano ba yun? Sa bar ay hindi naman sana naman mabigyan ng hustisya yon. Okay, at yung pinatay sa yung maalala yun yung pinatay sa Abanao? Nahuli yung yung criminal doon. Sana nga ganun din ang mangyari sa taong yun. Okay, at nandito po si Ate Marie. Magandang umaga, Ate Marie. Morning. Good morning po. Dapat ako nung last pasok lang tayo Kaya siguro, hindi ako. Kaya ngayon, kompleto tayo. Amen. Hallelujah. Kasi po, ang mensahe ko ay tungkol sa bawat isa na tumanggap at naglilingkod sa Panginoon. Amen. Kaya siguro kailangan marinig po natin itong lahat. Hallelujah. Ito ay para sa atin na naglilingkod sa ating Diyos. Hallelujah. Ano ba yung the best na dapat natin ibigay sa ating Panginoon? Amen. Kasi ang topic ni Pastor ay ibigay the best. Amen. Ibigay doon natin ang ating the best kung kanino or kung sino yung dapat natin pagbigyan ng the best or kung sino yung the best. Amen. Hallelujah. At alam naman natin kung sino ang ating Diyos. Amen. Hallelujah. Ang teksto natin ay dito sa aklat ng Juan, chapter 14, verse 21. John 14:21. Ano sa Jenny? Okay. Okay, John 14:21. Ang mayroon ng aking mga utos at tinutupad ang mga yaon ay siyang umiibig sa akin. At ang umiibig sa akin ay iibigin ng aking Ama. At siya'y iibigin ko at ako'y magpapakahayag sa kanya. Amen. Hallelujah. Ang ganda dito pa. Hallelujah. Ano yung mga hinahanap ng Diyos? Ano yung the best na dapat natin ibigay sa ating Panginoon? Una po dito, nakalagay dito kasi sa aking ay ang tumatanggap at tumutupad ng aking salita. Magkakaiba po ang salin sa kahit sa Tagalog ay magkakaiba. Ng aking, dito, salita or kalooban at ang umiibig ay yung tunay na tumutupad sa salita ng Panginoon. Kaya nakalagay po dito, ang una kong inilagay po dito ay tumanggap. Amen. Hallelujah. Or pagtanggap. Paano ba natin malalaman na tayo ay tumanggap na sa Panginoon? Amen. Hallelujah. Sabi dito, para po sa akin, ito ay isang the best na desisyon na pwede natin gawin sa buhay natin. Ang tumanggap or ang pagtanggap sa ating Panginoon. Aminin po natin una na
tayo ay wala pa sa Panginoon. Marami ang nag-share ng salita ng Diyos. Pero, paano ba natin ito tinatanggap? Yung iba, nagtatago sila. Yung iba, ayaw nila natanggapin mismo ang salita ng Diyos sa buhay nila. Amen. Pero ako kasi, ang pagtanggap ko sa Panginoon ay isang experience, hindi lang experience sa akin eh. Yun yung the best na decision na ginawa ko sa buhay ko. Para sa akin ewan ko sa iba. Pero, habang pinagbubulayan ko to, ano nga ba yung the best na desisyon na ginawa ko sa buhay ko? Ito. Para sa akin ito. Yung tanggapin ko ang Panginoon sa buhay ko. Yung mag-desisyon ako. Kasi isang desisyon ang pagtanggap sa ating Panginoon. Amen. Hallelujah. At lahat tayo, araw-araw sa ating buhay, mula nung tayo bata hanggang sa ngayon na tayo ay bata-bata pa, ay nagdidesisyon tayo sa bawat gagawin po natin. Sa bawat hakbang po natin. Tayo ay namimili ng choice natin, kung gusto natin maging masaya tayo. Amen. Decision making ang buhay. Kaya, nasa sa atin po na tayo na tumanggap sa Panginoon, alam ko, the best yung desisyon na yun na ginawa po natin sa buhay natin. Amen. Hallelujah. At nasabi ko na ito ang the best na desisyon na gagawin natin. Kasi po sa buhay natin, katulad nga sinabi ko, lagi tayong nagdidesisyon. Subalit ang tanggapin natin ng Panginoon sa buhay natin ay sigurado po ako. Sa ibang desisyon natin, pwede tayong magkamali na ginagawa natin anytime sa buhay natin na alam natin, ito ang gagawin ko kasi alam ko, tama ito. Pero, malalaman natin sa bandang huli, mali pala tayo. Pero, yung desisyon natin na tanggapin natin ng Panginoon, yung desisyon natin na yun, na maaaring sa una hindi tayo sure, pero 100% na tama po yun. Amen. Sa lahat ng desisyon na ginawa po natin. Na tayo po ay, yun yung pinaka-desisyon na alam ko na 100% na tama po ang ginawa po natin. Nang tanggapin natin ang ating Panginoon. Sabi nga po sa John 3:16, dun po sa bandang ulit sa B, upang ang sinumang sumampalataya sa Kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Amen. Ang pagtanggap natin sa Panginoon ay, kumbaga, dalawa. Maliligtas na tayo sa kapahamakan, nandun pa yung buhay na walang hanggan na pangako ng Diyos para sa atin. Amen. Po. Kaya, sure ako na 100% tama po yung pagtanggap natin, yung desisyon natin ng tanggapin natin ng ating Panginoon. Hallelujah! Purihin ka, Panginoon. At dito rin sa aklat po ng Juan, chapter 3:36, sabi dito, ang sumasampalataya sa anak ay may buhay na walang hanggan. Amen. Yon yung pangako ng Panginoon. Hallelujah. At dito naman po sa aklat ng Juan pa rin, doon sa chapter 3 hanggang doon sa 33, verse 23, ang tumatanggap sa kanyang patotoo ay nagpapatunay na ang sinasabi ng Diyos ay totoo. Amen. Amen. Hallelujah. Alam po natin na ang salita ng Diyos ay totoo. Walang anumang halong kasinungalingan. Amen. Or Hallelujah. walang kulang, walang sobra. Hallelujah. Ito ay turong totoo. Dahil ang salita po ng Diyos mismo ay Diyos. Amen. Hallelujah. Alam po natin yan. Sa pasimula pa, ang salita ay naging verbo at ang verbo ay naging salita. At ang verbo ay Diyos. Amen. Kaya isa ang salita at isa ang Diyos. Amen. Hallelujah. Kaya wala pong hindi natin masasabi na ang salita ng Diyos ay mali. Amen. Hallelujah. Kaya sa pagtanggap natin sa salita ng Diyos, naniniwala tayo, nananampalataya tayo na ang sinasabi ng Panginoon na ang patotoo ng Diyos ay tunay lang na walang kasinungalingan. Amen. Hallelujah. At pangalawa po dito ay yung tumutupad or pagsunod sa kalooban ng Panginoon. Hallelujah. Sa oras po na tayo ay tumanggap na sa ating Panginoon,
or tanggapin natin ang kanyang salita. Andun na po dapat ang pagsunod. Amen. Hallelujah. Kapag tinanggap mo ang salita, pinaniwalaan mo, amen, kailangan mo itong sundin. Hallelujah. Upang mapatunayan mo mismo sa buhay mo, maranasan mo yung pangako ng Diyos. Amen. Hallelujah. Na nakikita mo, nababasa mo, napapakinggan mo sa mga nag-share ng salita ng Diyos. Hallelujah. Kung ito ba'y totoo? Amen. At marami na po tayong testimonies o patotoo ng mga taong naglilingkod sa Diyos kailanman ay hindi sayang ang lahat ng ginagawang paglilingkod natin sa Panginoon at ang pagsunod na ginagawa natin sa Kanya. Amen. At ang pagtupad sa Kanyang kalooban sapagkat ito ang nais ng Diyos. Amen. Hallelujah. Sabi nga po sa Kanyang salita, ngunit higit sa lahat, ito po ay sa Matthew 6:33a, Hallelujah. ngunit higit sa lahat ay bigyan ninyo ng kaharian. Bigyan ninyo ang kaharian ng Diyos at ang pamumuhay ng ayon sa Kanyang kalooban. Amen. Hallelujah. Sa pagtanggap natin ng salita ng Diyos, dapat po natin itong ipamuhay. Amen. Hallelujah. Sabi nga po, ang pananampalataya doon na walang gawa ay ibig sabihin patay po. Walang kabuluhan. Amen. Kaya, dapat po kapag tinanggap natin ang salita, isapamuhay natin at tayo po ay susunod dun sa kalooban ng Panginoon. Hallelujah. Nandiyan na po, marami na po tayong kailangan sundin. Unang-una po yung pagbabago. Amen. Nais ng Diyos na baguhin tayo from glory to glory. At yun naman po ay hindi bigla ang pagbabago. Ang kailangan lang po step by step. Amen. Hallelujah. Nasusunod natin yung nais ng Diyos na maging tayo. Amen. Hallelujah. Amen. Purihin ang Panginoon. Sabi nga po, sabi po dito, dapat daw po napahalagahan at isabuhay po natin ang kanyang salita. Alam na po natin ang Joshua 1:8. Hallelujah. Basahin ko po ang Joshua 1:7 at saka yung 8. Basta't magpakatatag ka at lakasan mo ang iyong loob. Hallelujah. Sundin mong mabuti ang buong kautosang ibinigay sa inyo ni Moises. Huwag kang susuway sa anumang nakasasa doon at magtatagumpay ka saan ka man pumunta. Hallelujah. Hallelujah. Saan ka man magpunta. Amen. Yun po ay pangako ng Diyos. Sa verse 8, huwag mong kaligtaang basahin ang aklat ng kautusan. Pagbulay-bulayin mo ito araw at gabi upang matupad mo ang lahat ng nakasaad doon. Sa ganoon, magiging masagana at matagumpay ang iyong pamumuhay. Amen. Amen. Andito na po ang salita. Ang pagbubuli ng salita, katulad nga po, mayroong kalakip na gawa. Amen. Hallelujah. Habang tayo po ay nagbubuli ng salita, nalalaman natin ang kalooban ng Diyos through His Word. Amen. Mula sa Kanyang salita. At mula sa Kanyang salita na ating natututunan, nalalaman, ay dapat po natin itong isabuhay. Sabi nga niya po dito, pagbulayan mo ito araw at gabi. Amen. Hallelujah. Sapagkat ang pagsunod po kasi sa Panginoon, hindi ganun kadali. Alam po natin yan. Oo. Hallelujah. Kaya sabi nga niya dito sa 7 di ba? Sabi niya, magpakatatag ka at lakasan mo ang iyong loob. Hallelujah. Amen. Habang tayo po ay yung desisyon na ginawa natin na tanggapin natin ang Panginoon ang kanyang salita, sumunod sa kanyang utos, ito po ay may kalakip na obligasyon. Hallelujah. Sa bawat isa po sa atin na gustong sumunod sa kalooban ng Diyos. Hallelujah. At sabi po dito, huwag mong, sumobra na yata ako. Amen. At sabi pa po dito, tandaan po natin na kapag tayo po ay tumutupad at sumusunod sa kalooban ng Panginoon, hindi lamang po tayo magtatagumpay, kundi po lagi po tayong laging may kalakip na pagpapala ang Diyos na nakalaan po para sa atin. Mula sa Panginoon, ito po ay ang pangako niyang buhay na ganap
at kasiya-siya na nais ng Diyos, maranasan po natin lahat yun. Kaya laging nariyan ang paalala ng Panginoon para po sa atin. Kaya huwag nating, kailangan po, lagi tayo talaga nagbabasa ng kanyang salita eh. Tulad nga ng sinasabi ni Pastor Brian, hindi tayo dapat maging tamad sa pagbubulay ng salita. Kasi po dito natin nakikita or nalalaman yung kalooban ng Panginoon para po sa atin. Amen. Hallelujah. Ito po ang nag-guide sa atin habang tayo po ay sumusunod sa kalooban at katwiran ng Panginoon. Dito po natin malalaman ang tunay na kalooban po ng ating Panginoon. At sa bawat sumusunod at tumutupad ng kanyang kalooban, amen, alam po natin na hindi madali. Katulad ng sinabi ko, ang sumunod sa kalooban ng Panginoon. Marami po tayong pagdadaanan, kaya nga po sabi ng Panginoon kay Josue na kailangan niya maging matatag, kailangan niya maging malakas. Amen. Kailangan hindi siya pinanghihinaan ng loob. Amen. Hallelujah. At higit sa lahat, kailangan po nataglay natin ang pinaka-importante na halakit nito. Amen. Ano yung pinakahuli na binasa ni Sister Jenny kanina? Ito po ay ang pangatlo, ang pag-ibig. Amen. Hallelujah. Napaka-importante po nito. Ito ang kumbaga ito yung pinaka-importante sa tatlong sangkap na ito. Amen. Na kinuha ko sa talata na yun. Hindi po tayo makakasunod sa kanyang kalooban kung wala po ang pag-ibig natin sa Panginoon. Amen. Hallelujah. Kasi kapag nariyan na po yung naranasan na natin yung mga pagsubok, amen, hallelujah. Minsan magtatanong ka sa Lord, bakit kung kailan ako sumunod sa'yo? Bakit kung kailan kita tinanggap sa buhay ko? Bakit ganun? Parang medyo dumadami yata ang pagsubok ha. Parang ganun. Pero kapag ang Diyos, kapag yung pag-ibig mo sa Panginoon ay maramdaman mo para sa Kanya, magiging magaan ang lahat eh. Although may mga pagsubok, nararanasan natin na tayo ay minsan umiiyak tayo sa Panginoon. Pero yung kasiguraduhan doon sa mga pangako na nababasa natin, naririnig natin, sa pakikinig ng mga salita, sa mga testimonies, sa mga pastors natin, devotion natin, gabi-gabi. Hallelujah. Yun ay nagbibigay sa atin ng kagalakan. Amen. Kasi nga nandun yung pag-ibig eh. May pag-ibig ka na sa Panginoon. At ano man yung hirap ng pinagdadaanan mo, hindi ka naaatras eh. Kasi alam mo kasama mo ang Diyos. At alam mo na ang Diyos ang unang umibig sa'yo. Hindi ikaw ang pumili sa Kanya. Amen. Siya ang unang nagpakita at nagbigay ng pag-ibig sa atin. Kung yun lang makikita at malalaman ng alam ng bawat tao ang ginawa ni Jesus sa krus. Pero hindi nila alam yung talagang buod nun. Yung talagang, kasi malalim eh. Amen. Maraming ibig sabihin yung ginawa niya sa krus. Napakalawak. Amen. Hallelujah. Siguro konti pa lang yung alam ko, yung nalalaman ko. Amen. Habang pinagbubulayan mo kasi yung isang verse na yun, yung John 3:16, ang daming niyang, kumbaga, hindi lang nakatuon sa isang dahilan eh. Ang dami. Kumbaga, ikaw mismo mag-isa ka lang, maiiyak ka. Amen. Yung revelation na i-reveal sa iyo ng Diyos, ipapaunawa sa iyo ng Panginoon, galing lang sa mismong isang verse na yun. Grabe. Amen. Hallelujah. Siguro kaya ito yung sinabing puso ng Biblia. Hallelujah. Hallelujah. Dahil dito nagsimula lahat. Amen. Ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Amen. Hallelujah. Purihin ang Panginoon. Nagawa po niya ibigay ang kanyang kaisa-isang anak para po tayo ay magkaroon ng kaligtasan. Kaya't makapangyarihan po ang pag-ibig at kung wala po tayo nito para sa Panginoon, hindi po tayo makakasunod sa kanyang kalooban. Amen. Amen. Tama po ba? Hallelujah, hallelujah. Kasi, yung iba kasi, paano mo siya papaniwalaan? Hindi mo naman siya nakikita. Amen. Hindi ko naman nararanasan yung mga sinasabi niyo. Lalo pa kaya, mamahalin mo ba siya kung wala kang nararanasan? Amen. Sumunod ka na ba? Amen.
Ang Bless Diyos your kasi name, O kailangan sumunod ka muna. Amen. Makita niya na ikaw, totoong tinanggap mo siya, nais mo sumunod sa Kanya, ginagawa mo ang lahat para lang masunod siya. At yung pag-ibig na yon, nakikita ng Diyos yun sa puso mo. Amen. Kasi wala tayong pwedeng ilihim sa Panginoon eh. Pwede mong gawin ang lahat ng ginagawa mo para sa Panginoon, maglingkod ka, mag-share ka, magministeryo ka sa labas. Pero, kung iyon ginagawa mo lang para sa'yo, at hindi para sa Diyos, alam din niya yun. Amen. Hallelujah. At alam po ng Panginoon kung sino ang tunay na umiibig sa Kanya. Amen. Hallelujah. Sa aklat po ng Juan, chapter 14, verse 15a, kung iniibig ninyo ako, tutuparin ninyo ang aking mga utos. Amen. Hallelujah. Ang tunay na umiibig sa Diyos ay tumutupad sa Kanyang mga utos at sumusunod sa Kanyang kalooban. Hallelujah. Walang reklamo at walang tanong sa Panginoon. Amen. Nadadala ka na sundin ang Kanyang kalooban. Gawin ito, maliit man itong bagay, basta kalooban ng Diyos. Amen. Ang Diyos ang napaparangalan sa lahat po ng ating ginagawa. Amen. Maliit man sa mata ng iba. Hallelujah. Pero sa Diyos, pantay-pantay po lahat. Amen. Maliit man o malaki. Hallelujah. At ang ating, katulad po ng ating teksto kanina, doon sa aklat po ng John 14:21, ang tumatanggap sa mga utos ko at tumutupad sa mga ito, ang siyang umiibig sa akin. Alam ng Panginoon. Amen. Hallelujah. Wala tayong pwedeng ilihim sa Kanya. At sa aklat din po ng John 14:23, sabi niya dito, sumagot si Jesus, ang umiibig sa akin ay tumutupad sa aking salita. Amen. Hallelujah. At sabi pa po dito, kung wala ang pag-ibig, ay walang kabuluhan ang lahat. Amen. Hallelujah. Tayo nga natin sa Jenny sa 1 Corinthians chapter 13, verse 1 to 3. 1 Corinthians 13, 1 to 3. 13. Okay. Tagalog pa lang. Kung ako'y magsalita ng mga wika ng mga tao at ng mga anghel, datapwat wala akong pag-ibig, ay ako'y naging tanso na tumutunog o batingaw na umaalingaw. Amen. Hallelujah. At kung magkaroon ako ng kaloob na panghuhula at maalaman ko ang lahat ng mga hiwaga at ang lahat ng mga kaalaman, at kung magkaroon ako ng buong pananampalataya na anupat malipat ko ang mga bundok, at dapat wala akong pag-ibig, ay wala akong kabuluhan. Hallelujah. At kung ipagkaloob ko ang lahat ng aking mga tinatangkilik upang ipakain sa mga dukha, at kung ibigay ko ang aking katawan upang sunugin, datapwat wala akong pag-ibig, ay walang pakikinabangin sa akin. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Alam po ng Panginoon, amen, na ang pinaka-importante sa lahat ay ang pag-ibig. Amen. Hallelujah. Kaya lahat po ng ginawa niya sa krus, hindi po naging sayang lahat kasi po, nandun yung pag-ibig niya sa lahat. Amen. Hallelujah. Pinatunayan niya yun sa krus. Kaya nga po nagkaroon ng kabayaran ng ating mga kasalanan dahil sa pag-ibig ng Diyos sa buong sangkatauhan. Amen. Hallelujah. At sinabi nga po dito, ano man ang gawin mo, amen. Hallelujah. Kahit sabihin mo man na naglingkod ka sa Panginoon, sabihin mo man na buong buhay mo, inilaan mo sa paglilingkod sa Diyos, pero wala kang pag-ibig. Amen. Sayang. Amen. Sayang ang lahat. Kaya po gawin natin, amen, na mahalin natin ang Panginoon ng buong puso. Amen. Hallelujah. Nais po ng Diyos na taglayin natin ay ang pag-ibig ng Diyos. Ito po ang tinatawag na agape love. Amen. At iba't iba po ang
ibig sabihin ng pag-ibig. Amen. Hallelujah. At meron tayong 4 na uri ng pag-ibig na sinasabi dito. Ito ay ang philia. Ito ay ang pag-ibig sa kaibigan. Amen. Hallelujah. Ito ay ang pangalawa po ay ang eros, love. Ito ay sa usaping magkasintahan or magkasawa. Babae at lalaki. Amen. Ang storge love naman po sa pamilya mo, pinsan mo, basta pamilya. Amen. Pag-ibig para sa pamilya. Amen. At ang higit sa lahat, ang napaka-importante ay ang pag-ibig ng Diyos. Ito ay ang agape love. Amen. Mayroon na tayo dito sa 3 na to. Itong agape love, ang nais ng Panginoon na magkaroon tayo. Amen. Hallelujah. Di po ba sabi niya sa kanyang utos ay, ano ba yung utos ng Panginoon? Hallelujah. Doon sa aklat ng 1, chapter 15, verse 12. Yung natin sa Jen, kung yun nga yun. 12. Oo. Ito ang aking utos na kayo'y mag-ibigan sa isa't isa na gaya ng pag-ibig ko sa inyo. Amen. Hallelujah. Amen. Yun ang nais ng Panginoon na magkaroon tayo. Yung pag-ibig na ibinigay niya sa atin, nais niya na tayo, ganun din tayo sa ating kapwa at sa Diyos. Amen. Hallelujah. Nais ng Panginoon na taglayin natin yung pag-ibig na yun. Dahil yung pag-ibig na yun, hallelujah, sabi nga po dito, ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Ito ang pinakamataas na uri ng pag-ibig. Ang di masukat na pag-ibig ng Diyos para sa lahat ng nilalang o sa bawat tao. Amen. Pantay-pantay. Amen. Ibinibigay ng Diyos ang pag-ibig na walang kondisyon, walang kapantay, walang hanggan at banal. Amen. Ang pag-ibig nito. Hallelujah. Purihin ang ating Panginoon. Pag-ibig ng Diyos na nais niya na makita sa bawat isa po sa atin. Hallelujah. O, napakabuti po ng Panginoon. Kasi, tunay nga na ano man ang gawin natin, hallelujah, kung ang pag-ibig ay wala sa puso natin. Bali, wala po ang lahat. Amen. Kaya huwag po nating hayaan na sa lahat po ng ginagawa natin para sa Panginoon, hallelujah, ay hindi nakasentro yung pag-ibig natin sa Kanya or pag-ibig natin sa kapwa, pag-ibig natin sa Kanyang mga lingkod. Amen. Mahalin natin ang ating kapwa tulad ng Kanyang utos. Utos ito ng Panginoon, hindi ito utos ng kahit sino pa man na nagpapahayag ng salita, hindi utos si Pastor Brian, hindi utos si Pastor Nelson, hindi ko utos, kundi utos ito ng Diyos sa bawat isa sa atin. Amen. Na mahalin natin ang kapwa natin tulad ng pag-ibig niya sa atin. Yun po yung napaka-importante na ma-practice po natin sa buhay natin. Kasi po, kung ang pairali natin yung tatlong naririto lang na pag-ibig, ito ay para dito lang sa sanlibutan. Amen. Hallelujah. At yun ay may limitasyon lang. Hallelujah. Sapagkat ang pag-ibig ng Diyos, amen, unlimited yun. Universal siya. Pwede mong gamitin sa lahat. Amen. Hallelujah. Purihin ang Panginoon. Salamat po. At hanggang dito na lang yung aking i-share. Hallelujah. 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 Totoo po yun. Na kung ang paglilingkod kasi sa Panginoon ay dapat may pag-ibig dyan. Amen. Pag mag-asawa ka, kailangan iniibig mo talaga yung ipapakasal mo. Ganun din po ang babae. Amen. Amen. Hallelujah. At alam ba ninyo si David? Kilala ba ninyo si David? Marami siyang nagawang kasalanan, pero nagpakumbaba siya, kaya pinatawad siya ng Panginoon. Binigyan siya ng chance na mabago ang kanyang pag-uugali at alam naman natin kung ano ang naging buhay ni David bago siya naging mataas po ang kanyang posisyon. Amen? Totoo, nagkasala siya. Kasi kung babasahin po natin,
sa aklat po ng mga ng tawag yun, ng mga aklat ng Bible sa Samuel, nandun po yun, yung mga aklat ng mga Chronicles, mga First Samuel, nandun po ang history ni David. Yung babae, kinuha niya imbes na siya ay nasa labanan, pero kinuha niya yung babae, ginawa niya ang lahat, pero pinatawad siya ng Panginoon dahil ang kanyang ginawa ay nagsisihan naman siya. At ulitin ko po, ang paglilingkod sa Diyos ay kailangan mahal mo ang Panginoon at mahalin mo rin ang kapwa mong tao. Hallelujah. Tama po yung turo ni Ate Marie. 4 na uri ng pag-ibig yung nandyan. Pero isa lang pwede mong gamitin dyan, yung pag-ibig na galing sa Panginoon. Hallelujah. Lahat ng pag-ibig pwede mong gamitin diba? Pwede mong gamitin, pero sana po ay matutunan natin na i-apply sa ating buhay yung pag-ibig talaga na inuutos ng Diyos diyan. Hallelujah. Magbasa kayo ng Bible. Lahat ng pag-ibig ng Diyos o lahat ng utos ng Diyos nandyan. Hallelujah. Kaya purihin ng Panginoon, sana po hindi po kayo magsasawa. Hallelujah. Masasakit po ang mga turo po namin, pero galing yan sa Panginoon. Hindi po kami nag-iimbento ng papangaral po namin sa inyo, kundi lahat ng aming pinapangaral sa inyo ay galing yan sa Panginoong Diyos. Hallelujah. Amen. Actually, Pastor, kagabi, bago ako matulog, naghanap ako ng verse na ang i-share ko. Actually, hindi kasi ako, ako yung, pag gumagawa ako ng message, hindi ako makagawa kahit malayo pa. Amen. Sa gabi, nagkaroon ako ng allergy. Lagi ako nagbabahing. Ganun. Hindi ako makakonsentrate. Ang ginawa ko, naghanap ako ng verse na i-share ko. Tapos nakakita ako ng verse, may nakita akong isang verse, ay ito, sabi ko, para sa akin, ito, piniklip ko pa ng mga pali yung Bible ko para alam kong buklatin. Nag-alarm ako ng 3 o'clock ng umaga, sabi ko, bukas, okay na ako. Inom ako ng gamot sa allergy, natulog ako. Bukas, maayos ko na to kasi nakuha ko na yung verse. Although nag-pray ako talaga sa Panginoon, Lord, bigyan mo ko ng i-share ko bukas. So, ngayon, binigyan niya ako ng verse. Para sa akin, yun na. Ang yung verse na yun, yung hindi ka pwedeng maglingkod sa dalawang Panginoon. Yun, yung binigay sa akin kagabi. Tapos, sabi ko, Lord, gisingin mo ako ng maaga kasi ang hirap gumising ng maaga. Ang hirap gumising. Sa totoo lang, yung mga nakarang araw, yung mga bata, maaga pasok nila, kaya nagsiset ako ng alarm. Pero hindi ako magising. Hindi, sabi ko, Lord, gisingin mo ako. Tapos kanina, alas 12, ginising niya ako. Yun, ginising niya ako. Eh di, natutulog-tulog ako. Wala pang alas 3, sabi ko. Alas 3 yung alarm mo, Lord, sabi nung naman. Di, natutulog ako. Tapos, hindi ako makatulog. Talagang ang bumabalik sa isip ko, yung message ko. Message mo, ganito, ganyan. Parang nagkaano na ako, gumagawa na ako ng message sa utak ko tungkol doon sa verse na inihanda ko kagabi or binuklat ko kagabi. Tapos pagbangon, dami na nga ako, sabi ko, gawa na ako ng message. Pagpasok ko doon sa isang kwarto, doon sa may red carpet namin doon ako gumawa. Ito ang binigay sa akin ng Panginoon. Na iba. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Sabi ko, Lord, ang inanda ko kagabi, itong isa. Bakit ito? Pag ngayon, ito. Sabi ko, Lord. Yun, pagbuklat ko dun sa mensahe na to, binabalik-balikan ko yun. Nandun na, sunod-sunod na agad. Nakaline na agad. Amen. Hallelujah. Ganon ang Diyos kapag nagbigay siya or ito ay malalaman mong galing sa Kanya. Kasi, hallelujah, kumbaga, hindi mismo yung sarili mong kaalaman na marami ka pang bubuksan, marami ka pang titingnan na pagbabasihan mo kung tama ba yun. Ganun siya magbigay. Amen, hallelujah. Sunod-sunod na. Isang ano na yun, kumbaga buo na. Hindi ka na mahihirapan. Basta nandun ka na gusto mo gawin yung obligasyon mo, na gusto mo talagang i-share yung salita niya. Amen. Kaya ang sabi ni Pastor Brian, hindi talaga galing sa
amin mismo. Kung tutusin, na pagbabasa ka ng Bible, aantukin ka na agad, hindi mo alam kung paano. Magkano ba to? Nandiyan lagi parang kang nagle-labor, sabi nga ni Pastor Nelson ang paggawa ng salita ng Diyos, parang kang nagle-labor, hindi ka mapakali. Maya, iihi ka, magkakapi ka, hindi mo alam, kabado ka. Talagang ang Diyos, sabi ko, napakabuti ng Diyos, sabi ko. Hanggat sumusunod ka sa Panginoon, talagang makikita mo yung pagkilos niya. Amen. Amen. Hallelujah. Bless your name. Hallelujah. Oo, tama po yun. Yung inaantok ka talaga minsan. Pero trabaho kasi. Yan ang trabaho na ibinigay sa'yo ng Panginoon. Tiisin mo. Magpuyat ka man, pero gawin mo. Hallelujah. Hallelujah. Sige po, Ate Marie, closing prayer na lang. Amen. Hallelujah. Purihin ka, Panginoon. Sige po, tayo po ay tumayo. Tayo tumayo at manalangin. Hallelujah. O, dakila ka, Panginoon. Hallelujah. Salamat po, O Diyos. Salamat po sa araw nito, Panginoon. Patuloy, hallelujah, na Hallelujah, Jesus. binibigyan mo kami lagi ng pagkakataon, Panginoon. Hallelujah, ng panibagong pag-asa, panibagong pagkakataon na mapaglingkuran ka namin, Panginoon. Hallelujah. Alam namin, Lord, lahat ng ginagawa namin na ito para sa iyo, Panginoon, hindi po ito sayang. Lord God, hallelujah. Lalo na, Panginoon, nakikita mo ang aming puso. Yes, Lord. Nakikita mo, Lord God, hallelujah, Lord, hallelujah, na, Lord God, sabi mo nga po, Hallelujah, Jesus. Panginoon, Bless ikaw your ang name, maging una sa Jesus. buhay namin, Panginoon. Lord Yes, God, Lord. hallelujah, sa araw nito, Panginoon, alam namin na inuna ka namin, Panginoon. Hallelujah. At salamat, Lord, sa kalakasan ng bawat isa. Salamat Bless po your sa name, O God. protection na ibinibigay mo sa amin sa araw-araw, sa aming pamilya, Panginoon. Hallelujah. Sa aming mga pangangailangan, Lord. Hallelujah. Hindi kami nagkukulang, O Diyos. Hallelujah. Salamat, Hallelujah, Lord. Jesus. Hallelujah. Salamat, Ito po, Panginoon, na Panginoon. simula ng Bless your tagapin ka name, O namin sa God. buhay namin, Lord. Hallelujah. At sumunod kami sa iyo, Panginoon. Hallelujah. Maaaring may mga times na mahirap, Lord, ang aming Hallelujah, nararanasan, O God. Pero Lord, hallelujah, Bless sabi your mo nga name. po, Panginoon, Hallelujah. sabi ng iyong salita, Lord God, tumingin lamang kami sa iyo, Panginoon. Hallelujah. Huwag namin tingnan, Panginoon, ang anuman sa aming kapaligiran, sa aming harapan, sa aming likuran, kundi Lord, hallelujah. Yes, Lord Lord. God, diretso lamang po. Mararabang. Looking unto Jesus, O God, hallelujah. Sapagkat kapag ikaw ang tinignan namin, Panginoon, hallelujah, Hallelujah, Jesus. magiging magaan po ang lahat ng bagay. Yan ay pangako mo Hallelujah. sa amin, Bless your name, Panginoon. O God. Na Lord God, na magaan ang pamatok, Panginoon, at magaan mag-aral sa iyo, Panginoon, maglingkod sa iyo, Panginoon. Hallelujah. Salamat, Lord. Tunay nga po, Panginoon, hallelujah, na walang katumbas, Panginoon, walang higit pa sa pag-ibig mo para po sa amin, Panginoon. Nawa, Lord, Lord God, matularan nga po namin ito, Panginoon. Makita mo nga po sa amin, Panginoon, hindi man po, Lord God, ganun kadali, Panginoon. Lord, hallelujah, makita mo sa amin, Lord God, yung nais mo, Panginoon. Masunod namin yung utos mo, Lord. Lord God, na mahalin namin ang aming kapwa tulad ng pag-ibig mo sa amin, Lord. Napakarami namin pagkukulang, napakarami namin Lord God, pagkakasala, pagsuway sa iyo, Hallelujah. Panginoon. Subalit, Lord, hindi ito nagiging dahilan para mabawasan yung pag-ibig na yun para sa amin, Lord. Hallelujah. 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 Hindi yun Hallelujah. nagbabago, Panginoon, kahit kailan, Lord God. Walang hanggan ang pag-ibig mo para sa amin, Yes. Lord. Hallelujah. Hallelujah. Namaganon din kami sa aming Hallelujah, pamilya, Jesus. sa aming Bless your asawa, name. sa aming anak, sa aming kaibigan, sa aming kapwa, Lord. Hallelujah. Huwag namin tingnan ang mga pagkukulang nila, Panginoon. Kundi, Lord, hallelujah, O God, yung pag-ibig na ibinigay mo sa amin, Panginoon. Hallelujah, Lord God. Hallelujah. Nawa, Panginoon, mapayabong namin ito, mapalago namin ito sa buhay namin, Panginoon. Hallelujah, maging sa aming Bless your mga anak, name. Panginoon. Na ituro namin ito, Lord. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord God. Salamat sa araw nito, Panginoon. Pagpalain mo po si Bless your Pastor name. Brian. Salamat po sa pag-ibig niya sa iyo, Panginoon. Hallelujah. Nandyan siya, nananatili. Lord God, itinayo mo siya sa lugar na ito, Panginoon. Hallelujah. Ano man ang mangyari, Lord. Hallelujah. Walang pwedeng, Lord God. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Mag-alis sa kanya, Panginoon. Hallelujah. Sapagkat, Lord, alam ko, mahal ka niya at natututunan niya lalong palaguin yung pagmamahal na yun para sa iyo, Panginoon.
Hallelujah. Nakikita po namin yun sa Kanya, Lord. Hallelujah. At nawa, Lord, patuloy pang lumalim siya sa iyo, Panginoon. Yung pag-ibig niya sa iyo, Lord God. Hallelujah. Mas lumalim pa, Panginoon. Hallelujah. Lalo na po sa mga kasama namin na naririto, na Kanya pinapastulan, Lord God. Hallelujah. Nawa, Lord, yung pag-ibig makita po sa Kanya at makita po, maibalik din po sa Kanya ng lahat ng naririto, Panginoon. Mahal namin ang mga likod mo, Panginoon. Ang mahal namin, ang mga, Lord God, kasama namin dito, Panginoon. Hallelujah, Lord God. Hallelujah. Hindi kami tumitingin sa anumang kakulangan ng bawat isa. Sabagat, Lord, tulad mo, pantay-pantay kami, Panginoon. Hallelujah. Kaya, Lord God, patuloy ikaw lamang ang siyang maitaas sa buhay namin. Ang salita mo, Panginoon, ang siyang, Lord God, lagi naming pagbulay-bulayan, ang aming sundin, ang kalooban mo, Lord God, sa buhay namin, Panginoon. Huwag kang matakot, Panginoon. Hallelujah. Na sumunod sa iyo, Panginoon. Ano man yung plano mo sa buhay namin, Lord. Hallelujah. Lord God, hallelujah. Tanggapin namin ito, Panginoon, sapagkat, Lord, hindi mo kami bigyan ng ministeryo na hindi namin kaya, Panginoon. Ikaw na nakakakilala sa amin. Kami mismo, sarili namin, hindi namin alam kung hanggang saan ang aming kakayanan. Subalit, ikaw, Lord, hallelujah. Ikaw ang nagpupuno ng lahat ng anumang kakulangan namin, Panginoon. Hallelujah, Jesus. Salamat, Lord, salamat sa pribilehyo na naririto kami, ginagamit mo kami, Panginoon, at gagamitin mo pa kami, O God. Hallelujah. Pinupuri ka namin, dalangin namin, Panginoon. Patuloy, O Diyos, tinataas namin sa iyo, Panginoon, ang iba't ibang krimen na nangyayari sa aming bansa, Panginoon. Lord God, nakakabahala po ang, Lord God, ang mga kidnapping na nangyayari, Panginoon. Hallelujah, Jesus. Maging dito sa Baguio City, Panginoon. Hallelujah, na dating matahimik, Panginoon. Subalit, Lord, hallelujah, nararanasan na rin po ang mga ganitong klase ng krimen, Panginoon. Dalangin namin, Panginoon, hallelujah, patuloy ang kapayapaan mo, ang siyang maghari sa aming bansa, Panginoon. At mula sa aming Presidente, Lord God, hallelujah, makita po na, Lord God, hallelujah, aksyonan po niya ang ganitong klase ng krimen sapagkat delikado po, Panginoon, higit sa lahat sa aming mga anak, Panginoon, hallelujah, na, Lord, sa lahat po ng mga nagtatrabaho, pumapasok, nag-aaral, Panginoon, hindi po safe, Panginoon, ang kapaligiran sa mga ganitong klase ng krimen na nangyayari po. Hallelujah. Pakialaman mo ito, Panginoon. Hallelujah. Patuloy ang mga gumagawa nito, Lord, hallelujah, sa lalong madaling panahon, Panginoon, mahuli po sila, Panginoon, at maparusahan sila, Panginoon. Hallelujah, Lord God, patuloy namin itinataas sa iyo, Panginoon, ang kaligtasan ng bawat isa, Panginoon, ang aming mga anak, ang aming pamilya, Lord God, ang lahat ng tao, Panginoon, hallelujah, na hindi po deserve ang ganitong klase ng krimen or ganitong klase, Panginoon, na gagawin sa kanila, Panginoon. Hallelujah, Lord God. Dalangin po namin ang pag-iingat mo, Panginoon, sa bawat pinupuri ka namin, O Diyos. Hallelujah. Salamat, Lord God. Pagpalain mo po ang lugar na ito, Panginoon. Hallelujah, Lord God. Patuloy, araw-araw, pagpalain mo sila, Panginoon. Ang lahat po ng massures, Panginoon. Hallelujah. Na naririto, Panginoon. Hallelujah. Patuloy. Hallelujah. Ikaw po ang magpala sa bawat isa sa kanila. At maging pagpapala din po sila, Panginoon. Hallelujah. Sa lahat po ng nakakausap nila sa araw-araw, Panginoon. Pagpalain mo ang kanilang mga kamay. Bigyan mo sila ng malakas na pangangatawan, Panginoon. Hallelujah, Jesus. Upang, Lord, hallelujah, magkaroon ng satisfaction yung mga customer nila, Panginoon. At tulad nga ng sabi ng Panginoon, ibigay nila yung kanilang the best, Panginoon. Hallelujah. Hallelujah, pagmamasahe upang, Lord, balik-balikan sila, Panginoon, ng kanilang mga customers. Maging sa amin na nagninegosyo, Panginoon, patuloy, pagpalain mo po ang aming mga negosyo. Hallelujah, at maging channels of blessing po ito, Panginoon, para sa iyong ministeryo, Panginoon. Hallelujah, Lord God, sapagat ang lahat ng ito, Panginoon, ay galing sa iyo, Panginoon. Hallelujah. Maging pagpapala nga po ito sa marami, Panginoon. Hallelujah. Sa mga trabaho, Panginoon. Hallelujah, O God. Sa iba pa na mga kasama namin, Lord, pagpalain mo po ang bawat clinic na naroon sila. Hallelujah. Hallelujah. Bless your name, O Sora God. na hindi namin nakakasama man ngayon, Panginoon. Hallelujah. Kina
ating malus, Sister Golda, Panginoon, sa kanilang pinagtatrabahuan, Panginoon, Sister Arlene, Lord. Hallelujah, Lord God. Patuloy pagpalain mo po ang mga klinik kung saan sila naroon, Panginoon. Hallelujah. Ingatan mo po si Lord. Lord God, bigyan mo sila ng mga tapat na customers, Panginoon. Hallelujah, Jesus. Salamat, Lord. Salamat. Hallelujah. Walang hanggang pasasalamat, Panginoon. Ibinibigay namin sa iyo, God, sa iyong lahat ng papuri, pasasalamat at pagsamba sa pangalan ng Panginoon Jesus. Amen. Amen.